Muli, magandang umaga po mga kabayan, mga ka-HVAC. Sa sandali pong ito ay papakita ko po kung ano po yung progress ng trabaho po namin sa laundry at napakalaki ng pagbabago ngayon. Dahil lahat po ng mga dryer, washer, ironer ay nailagay na po sa pwesto na dapat kalalagyan ngayon. Yung mga ductwork, mga AC duct, mga spiral, mga exhaust para sa dryer, ipapakita ko po sa inyo. Ito po ay mga na-install na at yung po mga ductwork ay meron pa po kami hinihintay mga ibang fittings para ma-diretso po yan sa may bubong. Ito po, ipapakita po sa iyo ang progress na aming trabaho dito sa laundry. Okay, yan po. Ito po yung mga medium size ng mga dryer. Nakaset na po yan, may mga piping na po yan, at yung pong mga ductwork na nandun po. Ayan po, ayan po yung mga ductwork para sa exhaust. Yan, nakikita po ninyo size, ano po yan, 20 inches round na ductwork. Ayan po, nakikita ninyo hindi pa po yan lumagos sa taas. Naghihintay pa po kami ng curve para ilagay doon sa tubong. Ito na pong may insulation. Yan po yung spiral na mayroong ductwork. Ayan yung mga exhaust para sa ironer. Ayan, nakakagrit at may insulation na rin ako. Ayan po ang progress sa laundry na aming ginagawa. Oo. Ayan, ito nakahook po yan sa dryer. Ayan, medium size na dryer po yan. Ito po laundry na ito, pang commercial po ito. Pinakamalaking laundry dito sa Manila. Bali yan po. Ayan, kita po ninyo. Yan po yung mga install po namin. Yan, ang insulation nito, stop po dyan mula finished floor, 10 feet po ang insulation yan. At ito naman po yung mga dryer na malalaki. Yan po, naghihintay pa rin kami ng fittings kasi may mga offset po yan para ma-centro dun sa curve, dun sa taas. Yan po yung mga bolt sa curve. Yan, nakikita po ninyo. Yan po yung trabaho po namin, ang progress na nangyari. Yan. Ito po naman po mga drop na ito. Ito po yung air conditioning. Yan po yung mga AC. Kaya siguro mga 70% po ay natapos na po ang yan po yung nagagawa namin dito sa laundry. At mamaya darating dito yung mga kasama ko, tutuloy na rin po yung trabaho po rito. Ayan. Ayan po. Mga dryer po yan. Ayan, yan trabaho po namin. Ayan, nakikita po ninyo yung mga ductwork na pataas. Ayan. Kaya yan pa po na ang tatapusin po namin pag dumating yung mga fittings na hintay namin. Ay diretso na po yan sa may bubong. Oh, that's my friend Trevor. Yeah, all right, you can see the job in here. Yeah, that my a good friend, he owned the one company in here, fire protection company. Yan po ang air condition namin, AC duct. Yan. Yan, napakadaming na-install na po yan. Ayan, meron pa po ang dalawang doon. Kaya pagkayari yung pong sa may, ito po yung boiler doon sa loob ng room na yan. May nagkakabit pa rin kami ng 28 inches round doon, spiral. Yan po. Okay po, mga kabayan, mga ka-stock. Hanggang dito na lang po muna.
sa ulitin na makikita po ninyo yung mga ductwork na yan nasa taas na ng bubong. Nakalusot na yan kasama ng boss niya. Maraming salamat po. Share, like at subscribe po ang aking vlog. Magandang umaga at God bless po sa inyong lahat. Ingat po palagi. Okay, bye bye.